So ito po yung pattern namin mga koys. Ito yung kasko.
So nilagyan na namin ng water cellophane mga kois. Pangatlong layer na to ng fiber mat. Yan, ito yung water cellophane mga kois, para makinis siya mga kois. So dito sa kabila, tapos na to mga guys. Nilagyan na namin to kahapon. Yan. Diba? Ang kinis mga guys. Yan. Ay, isa ah. So tatanggalin na namin yung water cellophane mga kois. O di ba? Ang kinis mga kois oh. Ang ganda. Pag naalang yapon.
So isi-trial na namin mga koys. So ito yung aking tito. Yan.